Alright. Welcome back sa akong channel. Okay, today's ride. Balik ko sa Marilog. Gumawa ako akong misis. Nangita mi og resort, maliguan para mag-relax ginagmay. So today is Tuesday, March 18. Okay, let's go. Chill ride ata, chill ride. Grabe ka igang. Singot din ko ba? So karon pa nakakuan. Karon pa nakabalik og rides. Ako ang misis. Last ride niya tong December ata ang last ride niya, November. Katong nagkapatagan mi. Okay, kasap sa tadri sa Sea Oil. Napaka-baboy napaka-baboy na bababoy. Salamat. Okay, let's go. Time check 11:07 in the morning. Late na mo ang biyahe pero okay lang, enjoy lang ang biyahe. Mga nasa 3 hours ang biyahe, 3 to 4 hours from Jensen to Marilog. Wala pa may kabala kung asa mi sa Marilog, kung sa nga resort na mga katuan. Kay wala ni sa plano nga wala jud sa plano nga rides. One eternity later. Okay, nanata sa Buddha Road. Nagbalik na ko rides dre no, kay gusto po daw mag-try si Mrs. nga mag-rides dre sa Buddha. Mag-rides nga nakamotor. Sige, may agi dre sa una nakasakyanan. So karon gusto niya try nga nakamotor. Na babe. Agoy ito ra dagom kung tadi mabundak. Grabe mo disgrasya na dire. Okay. Oh, sila madam naglaag-laag po. Wala na, tanaw na ko dito. Muli dire. Puno ni clouds dire pagkuan. Say sa buntag. Say sa buntag, grabe ni dire. Kaso wala na abdan. Tot 8 lang man. 4 o'clock to 8. Gwapo kayo no. Gwapo ni kuan daw na clouds dire. Say sa buntag. Okay, tara.
Ipakita lang ako sa akong misis ang kwan. Itong sikat nga tambayanan sa mga riders na Sea of Clouds dito sa Buda, Marilog. So let's go, 17 minutes na lang. Ako bundak ang ulan. Dagkom na kayo. Kalami. We have some rides. We'll make it rides. There is a Buddha. Uy, taligsik, tusok na dyan. Abta, majag ulan. Gi! Grabe ulan na sa Buda. Saan lang? Okay, dito na lang sa Jaka Mountain Peak. Jaka na lang, may Jaka. Okay, welcome to Jaka. Kaso ulan. Ay nako, ulan pa dyan. Okay, welcome to Jaka. Basahi. Okay, Jaka. Uy, kabugnaw. Wala, kusog pa dyan ang ulan. Wala, available mga resort na rin sa Buda for weekdays. So muna yung Jaka Mountain Peak. Ulan pa dyan. Ano ngayon, ma'am? Drops ko bugno kayo. Okay, dire na namin sa Jaka kay sarado ang mga resort. So okay lang, at least nabusog sa food sa Jaka. So the best po ilang foods dire sa Jaka. Okay, let's go. Balik kami og Jansan. So katong last ride nako, wala pa ko kita sa Sea of Clouds. Ang plano makapture ang Sea of Clouds, tapos karon na pud nga rides. Ang plano maligo sa spring, kaso serado ang mga resort dito sa Buda. Mao na food trip na lang sa Jaka. So, handa rin na lang ako ang video. Kita-kits sa mga sunod na ako ang mga video. Thank you.